We are back here on the 700 Club Asia and we have here with us actor-comedian John Manuel. Welcome to the show, John. God Thank bless you. Thank you, sir. Now briefly, ano yung uh, role mo dito sa My Sister, My Lover? Uh, ako po yung uh, gumanap na si uh, Pastor Art. And okay. Gay. Naging gay po ako dito sa role okay. na to. Yes, sir. So, nahirapan ka ba sa role niyan? O ano yung pinakamahirap na scene dito sa ginawa mong ano, movie? Yung pinakamahirap for talaga yung iyakan eh. Kasi hindi <laughs> talaga ako sanay sa iyakan. Yeah, yeah, because you're, you're, you kumbaga, what you love to do is uh, comedian, comedy, di ba? Yes, sir. so it's the, parang ano, complete opposite na pina, pinagawa sa'yo. Pero nakaiyak <laughs> so, naman. Opo, na, nakaiyak naman ako. And pag ko nga yung mukha ko sa screen pag umiyak, sabi ko, parang tumatawa pa rin ako dito. <laughs> But see, that's, the, that's where you draw uh, a, great artist, no? From one that is just beginning. Maski na anong role uh, is in front of you, kaya mo, by God's grace, yes, kaya mong ng gawin. So, ano mga sasabi mong uh, mensahe ng, ng kwento ng, that really touched you in this, in this show, in this movie? Uh, yung... Uh... Pag lumapit ka kay God, walang impossible. Walang imposible kasi kahit gaano ka, kaano yung mga nagawa mo sa past life mo, it's sobrang makasalanan ka. Si God talaga nandyan yeah. lagi para iyo. Nabigyan ka ng second chance. So, Amazing. yun yung lesson na pwedeng ma-share sa tao na makita lang may hope na kay God, walang imposible. Tama. Kasi our God is a God of oh. hindi lang second chance, third chance pa, pwede maging fourth chance he, hindi siya katulad, you know, us na, oh, pang, apat na beses niya, na, tama na yan, ha? Ah. Yeah. Uh, na yung pasensya ko. God is so unlike us. Yes, he's always loving, He's always merciful. He'll, he's always redeeming. He will redeem you. Uh, when we fall, uh, He can pick you up. Yun ang, yun ang, yun ang maganda kay Lord. Ito. Now, what made you decide to accept this role? Uh, noon na, eh, sir, nag-pray ako. Sabi ko, Lord, kunin ko ba ito? Tapos, tinanong ko, sabi ko, sino yung mga kasama ko dyan? Tapos nung sinabi, ah, ah, okay. Sabi ko, sige, sige. Kunin ko yan. Tapos, sinare ko rin sa mentor ko. Sabi ko, oh, ako, may kukunin akong, ano, na show. Sabi ko, ito yung gagawin ko. Sabi, gawin mo yan. Tapos, ang gusto ko kasi mangyari dito, sir, kaya tinanggap ko to. Alam ko na si God may plano. Kaya sabi ko, sige, punin ko yan. You know, in a way, God kasi sometimes works in ways na we don't understand. Like, for example, komportable sa'yo na lahat yung mga tatanggap mong scripts doon sa gusto mong gawin, like comedy. Because at home na at home ka doon. Parang, parang you feel that when you do that, you just flow. But when there are opportunities like this na, it's the opposite. It makes your managers and even your mga mga different artists na mga kaibigan mo see a different side of Jan. Na, yes, sir. okay si Jan. Ah. Oh, yeah. Di ba? It, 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 tells you that you're not just good for one thing. You know, you can, you can just embrace the role that's been given to you. Now, ano naman ang na masasabi mo sa yung mga co-stars? Kasi sa mo, tinanong mo, sino mga kasama ko dito? And then, oh, okay ah. Uh, Maayos kasi, uh, ano po eh, uh, hindi po ako nahirapan katrabaho kasi sobrang naging magaan po lahat. And dahil nga nga may guidance nga ni God, na-bless nga ni God tong show. So sabi ko, naging smooth lahat yung takbo ng eksena, lalo na sa kishina. Maayos, sobrang bait na babae. So, Totoo yun. I mean, she has done Uh, so many of our uh, telesine So, why is it important, John, para isang artist na hindi lang yung role na gusto mong uh, uh, i-portray, pero yung kasama mo? Uh, why is that so important to you? The role, of course, is important, pero importante rin yung kasama mo. Kasi po, ano eh. kung yung sa show, sir, kasi... Uh... Napaka ano eh, parang... For example, yung kakikisay like na mo, uh, hindi siya ganun ka ano sa work. Parang hindi niya, wala sa heart eh, yung yeah. niya yung ginagawa. Parang ikaw din mismo mawawalan ka ng gano'ng yeah. trabaho. Parang, parang it does not bring out the best in you, yes, di ba? Uh -huh. Depende dun sa katrabaho mo, no? Uh -huh. That's so true. Actually, maskina maskina in a regular job, Kapag ang ka -office mate mo ay going in one direction, di ka naman papunta dito. Oh, wala. Hindi, hindi kayo mag-meet. Yeah. Uh, tama. Yeah. Tama. So, may proyekto bang ginagawa ngayon o meron kang proyekto ang hinihintay na you're about to do? Uh, sa ngayon po, wala po muna eh. Kasi after po ng last po na, na namin na, tra na trabaho, sabi ko papahinga muna ako. Okay. Papaganda muna ako ng katawan. Okay. Okay. Para pag... Maganda naman ang katawan mo. Medyo tumaba po ako ngayon eh. <Maganda> sabi <laughs> ko para pag sa next project eh, di mas okay ako. Okay. All Lord, right. We we pray in Jesus name that your next project will not just be something that you will really love to do but it will be such a success that you will be amazed and so many others will be amazed. So, ano pang plano mo sa iyong career? Meron kang ibang plan o meron kang uh, career shift na gustong gawin O meron kang uh, you you want to do a hobby right now that you're having a, a short break? Uh, so ngayon sir, is, eh, meron na kong hinahandle na small group sa Mambang. Okay. So, ang ilang gusto mag-focus doon eh gusto ko kong... i-enjoy ka naman doon. Yes sir. And lahat po ng ginagawa ako ngayon para kay God. Sabi ko gusto ko i-honor si God sa life ko ngayon eh gusto ko matuwa siya sa mga ginagawa ko ngayon. Eh yun po yung gusto kong gawin. Glad puro puro kay God mo. Eh. Well said. Kasi alam mo diyan when you take care of God's business, yes, he will take care of yours. Maraming maraming salamat, John. Yes, It's an honor to be with you. Yes, God bless you. And we'll see what he will do this coming Holy Week when everybody will see. So huwag kayong aalis. Maraming pa tayong kwento tungkol sa karera ng buhay.